You know I want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so don't keep saying our hands are tied. You claim it's not in the cards, and fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you Okay, good morning po, Ma'am Gina. Ma'am Gina. Sir Louie, naririnig niyo po ba ako? Okay, anyway, kahit po medyo wala naman tayong audience ngayon, recorded din po ito sa ating, sa aking page pala, sa YouTube. Pinorward ko rin sa inyo yung link para kung sakaling hindi kayo maka-attend dito sa Zoom meeting, meron din kayong link doon sa ating YouTube channel. I-record ko ito kasi marami akong mga may na-miss akong mga klase. So, ito magiging siyang parang, parang review. So, marami pang mga dapat kayong malaman regarding dito sa ating bookkeeping. Pero, dun lang tayo sa pinakasimple at dun sa pinakamadali ninyong maintindihan. You can refer to your own reading materials. If you have your own book, pwede kayong mag-refer doon as part of your further knowledge. But somehow, bookkeeping NC3 will focus primarily on yung assessment natin will focus primarily on the merchandising concern consisting of two particular recording process, the perpetual and periodic. Now, let us first discuss or tackle the services. Although ito, paulit-ulit na lang din ito as discussed by Mr. Bongcales doon sa ibang klasiko. Combined po ito at bali may mga ibang mga nakikijoin dito. So, ano na lang kayo? Makinig lang kayo and then right after the discussion, pwede tayong magtanungan. Binigay ko yung example. Yung example natin, I hope medyo malinaw siya. Yung example natin is services po ito. So, alam naman natin, meron tayong services, meron tayong merchandising, at saka meron tayong manufacturing. Meron din tayong sole proprietorship, meron din tayong partnership, corporation, and of course, yung mga cooperative. So, dito sa atin, ang i-discuss lang natin muna is yung ating sole proprietorship under services. So, pag service companies, these are companies that offers services to the customer. What are those companies? Example, laundry shop, o yung mga nag-offer ng services sa kanilang customer, that is considered service companies. While merchandising companies, the difference between these two particular companies or entities that in services, they are offering services for a fee. For example, masahista, massage parlor. They hire people to offer the services. O ang education ang ating mga school, they hire teacher to offer their educational services. So kapag very known yung kanilang company,
Like for example, Lasal, UP, Ateneo. So yung mga yan, they offer their educational services to their customer. Kaya nga, pagalingan yan eh. So customer kasi yan. Ngayon, pagdating naman sa ating services, may mga ina-admit lang ako ha. Pagdating naman sa ating services, marami ding silang konsepto or principles na dapat ninyong matandaan. Remember that in service companies, madali lang yung paggawa ng kanilang income statement. Income minus expenses. Yun lang. But before we go to that, alamin muna natin yung mga basic principles or mga basic definitions ng mga ito. So, the difference between services and merchandising firms or companies, services offer services for a fee, while merchandising companies offers goods para makakuha sila ng income or profit. So, ano ibig sabihin yan? So, bibili sila. Dalawa ang purpose nila eh. Bibili sila, tapos ibebenta, then bibili, ibebenta. So, na-discuss ko na yan sa inyo. So, dito tayo muna ngayon mag-focus sa services. Since ang service companies is the very basic foundation for you to be able to have a knowledge in dito sa ating bookkeeping. Pagka naano mo na kasi to, pag medyo na familiarize mo na ito, madali na lang sa iyo yung ibang recording process. Okay. So, I told you before that the first activity or the first thing to do before ka mag-journalize ng transaction is analyze the transaction. Diyan na po ngayon sa analyzing transaction, diyan na ngayon papasok yung principle of debit and credit. When we say debit, ito yung value received by the company or by the entity. Yan yung pinaka-basic principle ng accounting natin ha. When the company receive, obligado rin siyang magbigay in equal terms or in equal amount. Kasi always yan, debit always equals credit. Always remember that. Your debit must always equals credit. So, when the company received something, dapat magbibigay din siya another term or another thing in equal amount. But of course, wala na tayong barter ngayon. So, tandaan nyo po yan. Ano na ngayon yung pinaka-measure ng ating transaction? Yung ating money. Pera na po. Hindi na po tayo ngayon palitan ng mga produkto sa produkto. So always remember that in accounting, pinapalitan natin ito ng pera. So when someone or when the company purchase products, kukuha na niyang product, papalitan niya ito ng pera. So yan yung medium of exchange natin ha. In the Philippines, that is Philippine peso. But of course, kung may mga dolyares yan or any other foreign currencies, pwede naman, basta i-record nyo yan in accordance doon sa current value ng pera na yan. So, yun yung kanyang magiging valuation. Now, in our case, dito sa kaso natin dito sa ating bookkeeping na NC3, doon lang tayo sa pinaka-simple, pinaka-madaling intindihin. So, focus tayo dito sa ating services. Remember, when the company pag in-establish yung business or yung company, remember, sabi ko na ito sa inyo before, meron tayong tinatawag na teka lang ha. Okay, in service companies, pag nagre-record tayo ng transaction, meron tayong, sino kayo si James C? Estudyante ba natin yon? Kaklase nyo ba yon? In service companies, meron tayong tinatawag na debit and credit. Of course, pati sa merchandising. Tandaan nyo ito ha, ito ang pinaka-importante.
When the company or when the entity receive, that is debit. When the entity give, that is credit. Pag nakatanggap ka, obligado kang magbigay. Ganun lang po ang ano dito. Kaya, dyan ngayon nagkakaroon ng tinatawag nating transactions. In the analysis of the transaction, you must be able to know whether that particular transaction is recordable or patungkol din lang sa kanya. Tama ba? Kasi nabanggit ko na yan sa inyo before that when the business owner or the business entity has been established, meron siyang tinatawag na separate and distinct personality dun sa may-ari. Yung pera nung may-ari, yung business financial transaction at yung personal financial transaction ng account. Something like that. So therefore, analysis of the transaction is the very important key in the success of your activity. So first, analyze whether the transaction is recordable. Paano mag-analyze? Determine whether the transaction pertains to the business or not. Secondly, determine, sa analysis ito ha. Secondly, determine the debit and credit. So, dyan mo na ngayon i-apply kung ano nga ba yung principle ng debit and credit. Pag sinabing debit, these are value received, while credit are value given away. In exchange of the thing that you receive in equal amount, because the principle is that debit always equals credit. Ngayon, pag naintindihan mo na ngayon yan, ano ba yung i-debit mo, ano ba yung i-credit mo, ano yung natanggap, anong binigay, again, analyze and determine kung ano yung mga accounts title na gagamitin mo. These accounts title are universal, meaning to say, even if you are in Singapore, in Malaysia, Thailand, the USA, these accounts title are the accounts title that is commonly used or universally being used by the bookkeepers or the accountant. We are governed by the international standard, guys. Ha? Kahit nasa Saudi tayo, yun din yung principle. Iisang principle lang po yan. Dito sa atin, meron tayong mga accounting associations na sila ay ang nagbabantay dyan para maintindihan talaga natin yung ginagawa natin. Mapasok talaga si Mr. C. Well, anyway, kapag nakuha nyo na itong debit and credit entry, ang susunod nyo nang gagawin ay ano? Analyze kung ano yung accounts title na gagamitin. So, in my example, I have here chart of accounts. Pag sinabi nating chart of accounts, these are the list of the accounts na maaari nating gamitin or gagamitin natin sa ating activity, sa ating bookkeeping cycle. Meron po yan pangalan ng company, ito po yan. Meron din po siyang schedule kung anong klaseng pinipresent mo. And then meron po tayong period of coverage. Kasi po, from time to time, the chart of accounts or the list of the accounts may vary or may change the listings. Kasi nga po, sometimes baka wala ka namang gas and oil, hindi ka naman naglalabas. So, walang gas and oil, di ba? So, that's why it is very important for us to put the period of coverage. Okay, so, in analysis of the transaction, remember, dapat alam mo kung ito ba ay recordable or not. Alam mo ba ang i-debit at i-credit dyan? Alam mo yung mga accounts title na gagamitin para sa debit and credit. And so, lastly, ano ang dapat mong maintindihan dyan? Alamin mo na ngayon kung paano yung procedure ng pag-journalize ng transaction. So, meron tayong mga different principles or procedures being followed, although tayo ay nasa tinatawag nating ano pa tayo ngayon manual. Wala tayong computerized accounting dito. So, pag sinabi nating manual, ang ating journal meron siyang portion para sa date, accounts title, and explanation, reference number, debit, and credit. Meron po yan. So, yung mga yan, 2 columns lang siya. Pag bumili kayo dyan sa National Bookstore, meron po yan, 2 columns lang po siya. Then, yung columns po date, ang mga date po na yan, makikita po ninyo yun doon sa ating transactions.
And it should be arranged chronologically. Hindi po pwedeng 1 ang simula, tapos biglang may 5, tapos sasalitan mo ng 6, tapos sasalitan mo ng 2. Hindi po pwede ng ganun. Kailangan po, naka-arrange po dapat sila chronologically. Meaning, magsisimula po siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang 30, and so on and so forth. Kung may 31, so 31. And then, ang isa sa mga principle na sinusunod natin dito when I was young, nung college pa lang ako, kabilin-bilinan sa akin ng teacher ko na kailangan kapag nagsusulat ka ng debit entry, dito siya naka-align sa lugar na ito. Kung yan yung first entry mo, June 1, debit entry must be written here. Walang labis, walang kulang. And then, put the reference number, then the amount. Yan, corresponding amount, dapat magkapantay lang sila. And then, sign of peso for the first entry. Then, para naman sa credit, ang credit entry natin should be indented at least half an inch. Huwag nyo nang sukatin yan. Sukatin nyo na lang sa mata ninyo. So, at least half an inch, magkaroon lang siya ng indention dyan to emphasize na yan ay credit entry. Doon sa ating LMS, meron po akong chinikan doon kasi may mga naglagay po na nakapantay lang po ito. Gamitin nyo naman yung spacebar ng inyong computer, di ba? So, kaya nag-comment ako doon na follow the standard writing procedure ng ating journalizing transaction kasi nga, kapag sinulat mo yan ng pantay-pantay, dalawa lang ang magiging resulta niyan. Either si teacher ang malito o kaya ikaw ang malilito when you post the transaction. But always remember, when you input debit entry, it should be written here, dito sa pinaka-ano na ito. Then, yung credit entry natin, wait lang pala. May ano pala ako. Yung credit entry po natin ay dapat nakasulat. Marami na ang pumapasok, wala man lang sa inyong nag-comment. Walang nakashare. Nandun lang sa YouTube siguro May nanonood po ba ng YouTube? Meron, concurrent viewers too. Okay, so balik tayo. Ayan, nababasa nyo na yung aking Facebook. Okay, so debit entry must be written here. Credit entry must be written at the second line, provided indented siya ng kaunti. And then followed by a simple explanation. Pag sinabi nating simple explanation, i-reward mo lang yung mga transactions. I-reward mo lang siya, konting rewardings lang yan. And then paiksiin mo, and then okay na. But make sure na yan po ay nagsisimula sa mga salitang to record, to adjust, something like that. But for now, wag na muna ninyong isipin yan. And then, after the simple explanation, maglagay po tayo ng one space, allocation para na naman, and then the other line, after ng one space na vacant, the other line or the next line, dun ka na po magsusulat ng another transaction. If the transaction, the same lang sila ng date, ano ang gagawin mo? Pwede mo na po siyang hindi lagyan ng date. Kasi ang date po natin at saka ang month at saka ang year, kung magkakaparehas din lang naman, ay hindi na po natin sila inuulit-ulit. So mamaya makikita po natin yan. Kasi may sample ba ako di? Wala. But somehow, kung ang transaction na, the following transaction after June 1, June 1 pa rin at hindi mo kayang i-compound, yan po ay lalagyan mo ng one space vacant and then wag mo nang lagyan ng date dito. Okay? So, nasabi ko sa inyo ang compound. Mamaya, may example tayo dito ng compound entry, yung June 30. So, yung reference number natin, reference number is or are pre-assigned numbers. These are unique numbers assigned to the account title. Kunwari, ang cash natin, the cash amount or the cash number, reference number is 101. Siya lang yung may number dyan na 101, right? So, remember, asset natin, nagsisimula sila sa 1 or 10. Liabilities natin, nagsisimula sila sa 2 or 20. The capital starts with 3 or 30. And the service income starts with 4. Then the salaries or the expenses starts with 5. Always remember this, ha? Anyway, yan namang mga yan is when you enter the company, meron na talagang mga ganyan. So, hindi ka na mahihirapan. But if you are the accountant, then definitely, kailangan mo silang lagyan ng ganyan.
Kasi simula pa lang ng business eh. Okay, so ngayon, ano ba yung debit and credit? So natapos mo na yung reference. It is very important for you to input reference number because the reference number will be your guide when you post. Kahit hindi mo na kasi tingnan tong mga accounts title dito, pag nagpo-post ka, dito ka na lang sa reference number in the amount, madali mo na siyang malalagyan ng posting. Okay, so marami pang pumapasok. Tanggapin natin sila. So ano ba yung debit and credit entries natin? Debit entries are the amounts equivalent doon sa nakalagay sa transaction. Tandaan po yan ha, mga sir and ma'am ha. So pag sinabi nating debit entry should always equals to your credit entry. Always remember that your debit entry should always equals your credit entry. Kasi pag hindi po yan nag-equal, may problema po ang iyong transaction. Mamaya, makikita ninyo yan. So, tandaan pong maigi, ha? Okay. Ngayon, alam mo na ngayon kung paano mag-journalize, kung paano mag-intindi ng transaction. Alamin mo lang lagi yung sinasabi ko sa inyo. Number 1, dapat alam mo kung ang transaction ay recordable ba or hindi. Pangalawa, alamin mo kung ano ay debit at saka credit. Pangatlo, alamin mo ngayon kung ano yung mga accounts title na gagamitin mo na i-debit at saka i-credit mo. And then of course, alamin mo yung procedure ng pag-journalize, which is napakadali lang naman tandaan. Okay? So, I have here example ng ating service accounting. Madali lang ito. So, by siguro mga 11:30, tapos natin ito. Okay, so si Bill Folder daw, sagutin na natin to Si Bill Folder daw established his repair shop business by depositing 20,000 on a bank account named Folder Repair Shop on June 1, 2009. So I have here my journal. I have also here my chart of accounts. Remember, chart of accounts is the listing of all the accounts na possible na gagamitin sa ating transaction. Not necessarily possible ha, talagang ginamit sila. Kasi when you read the transaction, analyze, hindi naman yung kasi pwedeng basahin mo lang yun, wala ka naintindihan. No. When you read the transaction, analyze ano ba yung mga transactions na or ano ba yung mga accounts na naapektuhan dyan. So katulad nito, number 1, paid rent for the space lease. Of course, may rent expense dyan and cash kasi nag-paid siya eh. So yan, ilagay mo na kaagad cash and rent expense. That is the way kung mababasang ganyan. Sobrang dami. Pero nga lang dito, shinortcut na natin. Agad-agad, nilagyan kaagad natin ito ng transactions. Okay, so, who is the capitalist here? Ito ay sigurado ay single proprietor. Kasi nga, si Bill Folder lang established his repair shop business by depositing 20,000. So, always remember the difference between sole proprietorship, partnership, and corporation. Kapag sinabi nating sole proprietorship, maaaring iisa lang ang capitalist, managing owner na rin siya. Pag sinabi nating partnership, 2 or more person contributed their money, property, or industry for the purpose of what? Dividing the profit among themselves. Then, kapag sinabi nating corporation, a corporation is an artificial being created by operation of law, having the rights of succession. Nasabi ko na yan sa inyo before. And exercising the powers and attributes as incident to its existence. So that is the exact definition of a corporation, meaning to say, ito ay artificial being created by law. Kapag binigyan ka ng SEC ng authority to operate or the articles of incorporation, that is imprimatur, meaning to say, you are now a new juridical person. Pag sinabi natin juridical person, you are as if a human being, but somehow,
may mga ibang characteristics na wala ka. Kasi tao lang yung pwedeng mag-born ng child, di ba? Ikaw wala. But you can transact. You have the right of succession because that is inherent in a corporation. So, pag sinabi nating corporation, that is, anong nagpapatakbo dyan? The board of directors or the board of trustees. You, if you are a stockholders, kung hindi ka naman member ng board, wala kang say dyan. So, mag-member ka muna ng board. But somehow, nasa business management ninyo yan, kaya hindi muna dito natin yan i-discuss. Okay. So, may transaction ba siya on June 1? Meron. Bill Folder established his repair shop business by depositing 20,000. Ito po, depositing 20,000, it is as if naglalagay siya ng new amount doon sa another entity, which is, ang tawag natin sa kanya is Folder Repair Shop on June 1. Nag-open siya ng bank account for the purpose of opening the business name Folder Repair Shop. So, binuhay niya yung isang business or yung isang corporation or isang entity that is called a separate and distinct entity. So, ang business transaction niya, ang financial transaction niya is separate and distinct from Mr. Bill Folder. Bill Folder has his own financial transaction. And of course, si meron din siyang, si Folder Repair Shop, meron din siyang business financial transaction. Okay. Ano ang magiging entry natin dito? When the entity or when the owner of the entity deposited or put up portion of his asset, hindi naman kasi lahat lalagay niya yan. Di ba? Portion of his asset has been deposited into what? Into his business. So, magiging siyang investment, guys. So, ano ngayon yung natanggap nung company, ha? Remember, we are talking about the company. Ang natanggap po ng business dyan is, of course, yung ating cash, which amounts 20,000. Ganito po ang pag-i-input po natin dito, mga iha. So, the amount is 20,000 pesos. Lagay natin sila sa, kasi pera ito. So, dito, ayan. Tama ba? Tama bang ginagawa ko? Number. Ayaw. So, 20,000 pesos. Okay. Ayaw talaga. Ay, currency. Tanggalin natin ito. Wait lang mga sir ha, kasi dapat na. Okay. So, ano ilalagay mo dito? Dapat po ay sign of peso. Sign of peso po ito. Now, pag natapos na po ninyo ito, ano naman ngayon ang ilalagay mo ngayon sa susunod? Yung sinabi ko kanina. Of course, yung iyong credit entry. Your credit entry is when the business owner parted his cash or his asset to the business para magsimula, ano ngayon yung ibibigay sa kanya? O, ikaw naglagay ng pera dyan. So, what is the thing na makukuha mo? Your right of ownership. So, ilalagay dyan is folder capital. Hahanapin nyo po yan dyan sa inyong chart of accounts kasi kayo ang gumawa niyan. So, you are very familiar with the chart of accounts. Hanapin mo yan. Kasi nandyan lang yan. So, to record initial investment or initial capital. Ganun lang po yung inyong mga ilalagay dyan ng mga explanation, mga iha. Then, sabi niya dito, cash, folder capital, 20,000. Mayroon pa tayong hindi napipil upan. The reference number. So, the reference number for cash is 101 while for capital is 301. So, importante po yung mga yan. Then, as I've told you before, a while ago, dapat after the first transaction at hindi mo siya pwedeng i-compound dito sa ating June 1 transaction kasi mahirapan ka or baka malito ka, better yet mag-allocate ka na lang ng another place or another space for the second transaction which is the same date. Ayan, June 1, paid rent for the space lease, meaning may involved po ditong transactions, right? When you analyze transaction, guys, remember, tingnan mo yung date. Chronological ba yung arrangement? Yes. Sunod mong titingnan, ano ba ang nature ng transaction? Pag sinabi nating nature ng transaction, dyan mo na iintindihin ngayon kung ano yung mga debit and credit. In this case, madali mo siyang malalaman kasi paid, meaning to say, pag paid, ano bang pinambabayad natin?
So we pay cash or we pay our asset to what? Para ma-release tayo sa ating obligation. In this case, paid rent for the space leased. Ano ang mangyayari dyan? Pag sinabi nating paid, obviously, credit ka agad yung cash. So ang iisipin mo na kaagad dito, ano yung na-debit? So dapat alamin mo dito kung ano yung na-debit. In this case, rent for the space leased. So may mga terms ba tayo dyan para sa rent? Meron. Ayan siya. Okay, so hindi na natin siya lalagyan ng date kasi parehas lang yung date natin. Or sometimes, other people uses check mark to indicate na yan ay same transaction dito sa June 1. So pag may check mark po yan, ibig sabihin, kaparehas lang siya ng transaction ng June 1. Okay, ilagay mo na dito, rent expense. Ayan po siya, nasa baba. Tingnan ninyo yung kanyang chart of accounts. The rent expense is 502, amounting to 2,000 pesos. Okay, so yan po ang kanyang amount. Always remember, sinusulat po natin yung debit sa side mismo, doon sa mismong kapantay ng ating debit title. Ang credit naman, doon naman sa mismong kapantay niya, but doon sa kabilang side. Ang iba po niyan pinagbabaliktad yan. Mali po yun, ha? Yan po mismo ang susundan ninyo. Then dito, since sabi niya paid, automatically po, kahit hindi kayo sabihan, that is cash. Always remember that. So, yan po ang magiging entry niya. And then, lagay natin dito to record payment of rent. Kung nagbayad siya in advance, so that is not a rent expense, but that is a prepaid rent. But be careful, when the transaction says record it in expense method, in the expense method. So, ang gagawin mo kaagad dyan, rent expense. Pero pag sinabi niyang asset method, ang gagawin mo kaagad dyan is, recognize it as an asset. So, that is prepaid rent. Okay? So, I hope it is clear. Remember, when you record transaction, identify the debit and credit entries. First, identify whether it is recordable or not. Then, identify the debit and credit entries. Identify the names or the titles of the entry, and remember the principle on how to write your journal. Okay, so next. Meron po tayong next transaction, June 2, purchase equipment on credit. So ang ilalagay mo dito, June 2, hindi ka na po maglalagay ng June kasi nga po nailagay mo na siya doon sa unahan. Di ba sabi natin, hindi na pa ulit-ulit. So, naglalagay po tayo ng mga extra space here. Yung iba po, sinusulatan pa yan ng parang, ano ba yung ampere, ano ba yung parang ganito. Sinusulatan pa dyan ng parang ganyan, yung ganito. Wala na pong ganyan, mga iha, ha? Basta po, blank yan, okay na yan. Entendido na namin yan. So, dito, lagay po natin sa number 2 transaction, purchase equipment on credit. So, ilalagay po natin dyan, equipment. And, ano ang credit? Ano ang sinasabi niya sa credit side? Sabi niya on credit. So, dito sa ating chart of accounts, wala naman tayong ibang ano dito for credit. But of course, yung ating accounts payable. Yan lang po ang ilalagay ninyo dyan na. So, pag sinabi nating on credit or on account, parehas lang po yan. Hindi nagbayad yung ating namili or si Mr. Or the company, the bill folder repair shop. Hindi siya nagbayad. So, paano mo ma-acquire ang isang asset? First, ma-acquire mo siya by paying cash or uutangin mo siya. Wala naman sa iyong magbibigay kung hindi mo utangin. Wala namang magbibigay sa iyo kung hindi mo babayaran, di ba? So, you will issue a pledge. In this case, the bill folder repair shop issued a pledge na magbabayad siya sometime later. Di ba? So, that is a pledge. Ito, it's a matter of trust between you and the company you are purchasing. In the case of bank, pag binigyan ka ng credit card, that is a matter of trust between you and the credit card company. If you did not pay, then the trust is mawawala na siya. Hindi ka na trusted, kaya hindi ka na makakautang sa kanya ulit or hindi ka na bibigyan ng credit card ulit. Same with the business transaction or same with the company or the entities. Kapag pinautang ka, so meaning to say, may trust siya sa'yo. Diba? So, wag mong sisirain. Now, in number 2 transaction, purchase equipment on credit, 10,000. So, ilagay mo dito, 10,000. Then sa baba, 10,000 ulit.
And then yung ating equipment, the equipment is 107 and then accounts payable is 201. Yung cash natin is 101. Okay. So to record purchase of equipment. Kahit hindi nyo naman na ito gaanong habaan, okay na yan. So number 3, purchase lubricating oils and other supplies. Pag sinabi nating purchase, again, bumili. Bakit po mga nasa past tense po ang ating mga sinasabi dyan? Purchase, perform, send, invested. Because po, yan pong mga yan ay wala ka naman doon during the transaction. Meaning, nakikita mo na lang po sa totoong buhay, nakikita mo na lang po dyan ay yung mga proof of the transaction. So what are the proof of the transaction? These are the source document. May payroll, o nagbayad malamang ng sweldo ng mga tao. May voucher, may kinash advance, etc. etc. May nakita ka doon, resibo mula sa National Bookstore at mga nakalagay doon ay pencil, ballpen, bond paper. Meaning, bumili siya ng oils and other supplies. Tingnan mo kung anong ginagamit. Nakalagay dyan, gas and oil, transportation, representation, utilities, rent. Saan siya nababagay? Dito po sa gas and oil. So, ilagay mo, gas and oil expense, and ang sabi dyan is, purchase lubricating oils. Wala naman siyang sinabing inutang niya. So, i-cash mo po siya. And then, bakit may mga sobra? And then, ilagay mo to record purchases of supplies. Okay, so, gas and oil expense is 506. Then, next, ang cash natin is 101. I believe, bakit na ipaliwanag na ni Mr. Bungkalis ito sa inyo kung ano ba ang ibig sabihin, bakit ang expenses ay nasa debit? Kasi po, iyan po yung service na nakuha mo. Yan yung item na nakuha mo. In return, babayaran mo siya ng cash. Seldomly lang po tayo nagkakaroon ng pagkuha mo ng expense, binayaran mo ng, hindi mo binayaran. Meron lang po mga instances na ganon. Like for example, ang Meralco, hindi mo nabayaran. The utilities expense, hindi mo nabayaran during the accounting period. So magiging silang obligations to pay the following accounting period. In this case, sa atin, pagbili mo, ayan, cash ka agad. Kasi sometimes, ang mga expenses talagang kina-cash naman talaga yan. Di ba? So, but anyway, during your adjustment, makikita ninyo yan. Gas and oil, 1.5. And then 1.5. Okay. So, always equal po yan. Mamaya, dapat magtali yan. Otherwise, pag nag-post tayo, hindi magtatali. Next, number 5. June 5, sabi dyan, perform services on credit. Oh, hindi nagbayad on credit or on account. Ha? Tandaan nyo yan. Pag sinabi niyang perform services on credit, meaning to say the entity performed or naggawa siya, may nagpa-repair, pero hindi siya binayaran. So, anong gagawin mo dyan? Of course, yung taong yon, mag-i-issue siya ng pledge. Therefore, ang tawag natin dyan is account receivable. I hope na malinaw na ito sa inyo. Paulit-ulit na itong na-discuss sa inyo kung ano yung mga definition ng mga yan. Pero kung hindi pa rin malinaw, please lang po, basahin po. May binigay po ako sa inyong mga manual na babasahin. Please read the definition of itong mga accounts title na ito. Pag na-master na po niyan, okay na kayo. Then, the first time, magre-record tayo ng service. Ano bang ginagamit niya? Service income. So, for the revenue. To record receipts from customer. No. Wala pang resibo. Wala pang natatanggap. To record, perform services. Okay. Ito naman, wala namang restriction dito. Kahit ano ilagay nyo dito. Sinasabi ko nga sa inyo, it depends kung ano yung practice ng industry. So, sa account receivable, 103 siya, and then service income is 401. The amount is 4,500. Next. Ano ang sunod natin? Number 6. Ito naman, number 6, sent a bill to the customer. So, another customer, nag-perform siya ng services, pero hindi po siya binayaran. So, the same, ilalagay mo po siya dito, parehas na entry, amount lang po ang magbabago.
Ha? So, ano pa ang ilalagay natin dito? Account receivable amounting to 2,500. 2,500. Okay, next transaction is number 7. Sa number 7, sabi niya, invested his personal equipment to the business with 5,000 FMB. That is fair market value. So marami po tayong naging example nito mga sir and ma'am doon sa ating previous discussion. Sa LMS natin meron din. So pag sinabi nating you invested or the owner invested his personal equipment, dito ilalagay po natin dito is equipment. So dalawa yung magiging equipment niya. And then folder capital. Yan po ang kanyang nilagay. To record additional investment. So ito madadali lang po ito. Marami po tayong example na ganito sa inyong LMS. I hope na gawan po ninyo ito ng paraang mabasa man lang kahit paunti-unti. So equipment, fair market value is 5,000. What is this fair market value? Guys, when you purchase product, ang halaga niyan, iyan, di ba? For example, the SRP is 10,000. Aircon, bumili ka, the SRP is 35,000. Now, hindi ka bibili kasi nasa sa iyo na nga, di ba? You have the equipment. You purchased this way back before. Bago pa man din ikaw magtayo ng business, meron ka na yan. So ngayon, ilalagay mo siya sa business, lalagyan mo siya ng valuation. Pag sinabi nating fair market value, that is the acceptable amount. O isipin mo na lang, pag ibenta ko kaya ito sa labas, magkano kaya ito mabibili? So that is the acceptable amount, the prevailing amount of that particular product kung sakali mang natapos na yung depreciation period niya o di yung disposable amount niya. Pero kung hindi pa, so yung prevailing amount niya. Anyway, nasa adjustment po yan. Hindi pa natin madidiscuss yan ngayon. Then, June 10. Sa June 10, paid salaries of the labor. So, ano ang mga nakalagay dyan? May labor expense ba? Wala. Nakalagay lang naman is salaries. O di dyan mo na siya isali. Salaries expense amounting to 2,800, which is cash. To record payment of salary. Salaries expense is 501 and cash is 101. So the amount is 2,800. 2,800. Okay. Number 12. Purchase supplies is 105 and cash is 101. The amount is 12. Okay. How about number 15? Paid some accounts. O baka malito kayo dyan. Pag sinabi nating paid some accounts, hindi naman receive some accounts. Bagkus paid some accounts, meaning you previously owe someone an amount, binayaran mo na siya ngayon. So ilagay mo dito 15. Tapos ilalagay mo po dito accounts payable. But of course, inspect yung iyong transaction. Meron ka nga ba dyan accounts payable? Meron ba? Ayun, nasa number 2. Diba? So accounts payable and cash. Lagay mo dito payment to record payment of an account. Paulit-ulit lang naman yan, guys, eh. Bakit may ganito to? So, ilagay mo dito 101, 201 and 101. So, marami po tayong involved na cash transaction. So, baka malito kayo dyan, ha? Remember, yan po lahat ilalagay doon sa ating ledger. So, number 15, paid some accounts. The amount is 2,000 pesos. Okay. Okay, so ikat na nga natin ito para medyo bumaba siya. Para makasunod siya sa atin dito. So, what is the next transaction? After nung 15 natin is 20 na. So, ilagay mo po dito 20. Next, anong sinasabi dyan? Open loan account from the bank and receive the same 10,000 pesos. Issued 10 checks bearing 1,000 interest payable at the end of the month. Anong sinasabi dyan mga iho? Sabi niya, nag-open siya ng loan account. So, nangutang siya sa bangko. At na-receive niya rin agad-agad, which is 10,000 pesos. So, yan pa lang po ang transaction na dapat ninyong malaman. So, anong linalagay natin dyan? So, ano yung tinanggap niya doon sa bangko? Nangutang siya. So, therefore, that is
cash. Ngayon, sabi niya, issued 10 checks bearing 1,000 interest payable at the end of the month. So, nag-issue siya ng cheque. Yung interest payable ninyo na yan, at the end of the month, i-record nyo ba kaagad dito? Ha, mga sir and ma'am? So, ilagay mo kaagad po dito is notes payable. Amounting to magkano po, mga sir and ma'am? Aruy. 10,000. Ano po ang natanggap niyang cash? That is 10,000. 10,000 pesos. What else? Ano pa po ang transaction dyan na nakapaloob po dyan? Sabi niya, open loan account from the bank and receive the same, 10,000 pesos. O, yun lang na-receive mo. Issued 10 checks bearing 1,000 interest payable at the end of the month. Okay. May interest expense na kaagad siya. Pwede mo na siyang ilagay dito, guys, interest expense and interest payable. Kasi parehas lang naman yan, hindi ka pa magbabayad, di ba? Pero pwede natin siyang i-skip muna. Tandaan niya para hindi na kayo malito. So, 10,000 pesos, yun po yung kanyang magiging amount. Ay, bakit 1,000 lang ito? 10,000 pesos. Ayan, maraming pumapasok. So, pumasok lang kayo, bahala kayo. Naka-record naman ito. To record, loan, proceeds. Okay, next. Withdraw 1,200 cash for personal use. So, ano yan? June 21, nag-withdraw siya. Nakikita niya siguro na medyo kumikita naman siya. So, is it possible to withdraw? Yes. Na ngayon, ang entry po niyan, kapag ikaw ang bookkeeper niyan, when someone, or when the entity, the company owner withdraw cash, gagamitan po natin siya ng withdrawal account. Hindi po natin siya direktang ibinabawa sa capital account. So, anong ginamit niya dito? Folder drawings. O, ilagay mo po dito, folder drawings ng debit and credit is another space, magiging siyang cash. The amount is 1,200. Okay, 1,200. Then, to record withdrawals. Wala namang ibang owner, so wag mo nang lagyan ng withdrawal by the owner. Kasi wala namang ibang owner, siya lang, si folder lang, di ba? Folder drawings is 302, while cash is 101. Cash again, 101. Then 202. Okay. What else? On the 25th day, sent a bill to a customer, 2,000. O, hindi na naman nagbayad si customer, so lalagyan po natin siya dito ng account receivable ulit and service income. I hope na makakasunod kayo, ha? But anyway, ito review na lang naman ito. Account receivable and service. Next, meron pa tayong 28. Receive 1,500 from an account. O kanina, dito nakalagay, paid some accounts sa 15. Ito yung sinasabi ko sa inyo, baka malito kayo. Ito naman nakalagay, receive. O kanina paid, dito receive. What did you receive? Pera, di ba? So, ilagay mo na kaagad cash. So, sa 28, magiging siyang cash and ano naman sa baba? Ang credit niya ay magiging pong account receivable. Baka malito kayo, ha? So, account receivable. Natanggap niya na kasi yung cash. 101 and 103. Natanggap niya na yung cash. In exchange to that, i-relinquish niya na yung kanyang hold against the receivable. O, di ba may mga pinadalhan siyang billings? So, ngayon may nagbabayad na. Ganun naman po tayo, di ba? Si Meralco, papadalhan kanya ng billings. Pag hindi ka nagbayad, puputulan ka niya. Pag nagbayad ka, i-relinquish niya na yung kanyang hold against the receivable, yung pledge mo, yung trust na binigay niya sa iyo. Okay, so cash and account receivable to record receipts. Ito may receive na dito, receipts from an account. Okay, so ngayon, ano ang sunod? 30. Ito po is an example of, sinasabi ko sa inyo, compound entry. First, meron tayong utilities, representation, transportation, gas and oil, salaries of employees. Pwede mo bang i-compound? Yes, kasi po lahat po sila ay
expenses. Pero anyway, kahit nagbili siya ng asset dyan at binayaran niya ng cash or notes payable, pwede mo po siyang i-compound. So, ano ilalagay mo dito? Utilities expense, representation, expense, transportation, expense, and gas and oil expense, and the salaries expense. Okay. Then, ang credit mo ay nag-iisang cash para hindi ka na pumahirapan. So, record purchase or payment of various expenses. Ayan po siya, mga iha. So, ano ilalagay mo dito? Utilities expense is 503, 504, 505, 506, 501. Cash is 101. The amount for utilities expense is 1,700. Representation is 600. Mali ba? Transportation is 400. Gas and oil, 1,400. Salaries of employees is 2,400. So, let's add. Magkano ito? So, 1,700 plus, teka lang, wala ako ng calculator. Kasi hindi ko kayo matanong. 1,700 plus 600 plus 400 plus 1,400 plus 2,400 equals 6,500. So, yan po ang total cash out niya nung 30. Pero meron pang sumunod na transaction nung 30, hindi pa tayo tapos. Meron po siyang receive 4,000 from cash customer. Okay, so ano yan? Hindi mo nalalagyan dyan ng date. So, automatically, meron siyang cash and service income. Guys, pwede nyo ito i-compound doon sa taas, sa 30. Lalagyan nyo rin ng cash ng debit. Pero for the purpose of parang malinaw, ilagay na natin siya dito sa susunod na line. Service income. Okay. To record receipts. Hindi na siya from an account. Receipts na lang. Okay, the amount is, this one is 101 and this one is 401. The amount is 4,000. 4,000. Okay. So, tapos ka na mag-journalize. Yung iba po, ang ginagawa po nila dito, nilalagyan po nila ito ng summation. But in our case, it is glaring that the sum total of the amount is equal. So, no, there's no need for us to total the journal. Pwede mo na siyang wag nang itotal, pwede namang itotal. Kung medyo sinisipag ka at talagang gusto mo magpabibo, pwede naman po siyang itotal. But glaring na po siya. Kinumpute naman natin to 6,500. So wala na po tayong ibang kukumputin dito kasi ito mag-i-equal naman sila, di ba? So there's no need for us to put the summation kasi nandito na siya. Makikita mo naman kaagad. Now, what is the next process after the journalizing transaction? The next process is posting. Posting is the process of transferring journal entry information to the specific ledger accounts. Pag sinabi natin to the specific ledger account, meaning to say you will open a ledger account specifically designed for that particular amount or transaction. Of account, particular account. So in our case, yung chart of accounts natin, we will distinguish or we'll be able to identify that there are cash, account receivable, supplies, and equipment. So, yun ang gagawa natin ng chart of account. Ginawa na natin. So, sa chart of accounts, ang susunod mong gagawin dyan, gagamitin mo siya in your journalizing transaction. After you journalize, the following activity is the posting activity and therefore, all accounts dapat meron silang sari-sariling ledger because the definition of posting is the process of transferring. Ito transfer mo daw itong journal entry information to their specific ledger account. So in this case, meron tayong cash 101. Ilagay mo dito, cash 101. Kailan nangyari? So 6/1/2019. Diba? So 2019 siya nangyari. And ang particulars niya is the initial investment. Okay. Investment. Kung may mga maling spelling dyan, wag nyo na lang pansinin. Reference number natin is General Journal, assuming na yan ay page 1 pa din. Debit entry natin, 20,000. Bakit ko nasabing debit entry? Ayun siya guys, 20
20,000 nasa debit. Sabi ko sa inyo, when you post, dito ka na lang tumingin. Pag tingin mo, may 101 dito. Nasaan siya? Nasa debit. O di hindi ka natitingin kung saan-saan. Dito na lang. Diba? Parang pag-ibig lang yan. Doon ka lang tumingin sa jowa mo. Huwag ka nang tumingin sa kaliwa, sa kanan, sa likod, at sa harap. Katabi niya na kaagad. O ito, next transaction involving account number 301 sa June 1 is capital. So pumunta ka doon kay capital. Andito siya. Lagay mo 6119 initial investment. Or kahit wag mo na pong lagyan yan, kasi nga po, nasa explanation na naman. JJ-1. Pero nasaan siya guys? 301, nasa credit po siya. So dito mo po siya ilalagay. Okay? So tapos na natin yung 1. Ganun po kayo mag-post ha. Wag po yung hanapin ko muna lahat ng cash. Wag pong ganun kasi baka po may makalimutan kayo. So definitely, talagang magkakaroon kayo ng kuto. So kaya ang gawin po ninyo, tapusin po ito. Ako pag naka-Excel yan, kukulayan ko yan. Meaning to say, natapos ko na po siya. Ang sunod na naman, rent expense and cash para hindi kayo. So ayan po siya. So ano yung counterpart niya? Meron siyang dito, 61 ulit, rent expense. Cash ang pinangbayad niya, di ba? So again, kopyahin mo na lang ito kasi nasa JJ-1 pa rin siya. Okay, so the entry is 2,000. Okay? So lagyan po natin siya ng kulay. Meaning, na-post ko na siya para hindi po ako malilito mamaya. Next transactions, ano ba yung mga nasa sunod? 2 na siya, di ba? Equipment and accounts payable. Meaning, maapektuhan po yung equipment natin. Ito siya, equipment, 10,000, hindi binayaran. So, 6,219. Then, the purchase of equipment, reference again, JJ-1, debit niya is 10,000. Then, mayroon siyang credit, which is the accounts payable. Nasaan yung accounts payable? Nasa pinakababa. So, ilagay natin dito ay 6,219. Tapos, ang reference niya is again, JJ-1, credit niya is 10,000. Okay. Dito na po ngayon pumapasok yung principle ng debit and credit. Remember, all asset, ang kanilang balances ay makikita po sa debit. So meaning, yung lahat ng mga nasa credit sa kanila, that is deduction. Tandaan po ha. While opposite siya ng credit. Ang credit naman po natin, ang normal balance niya is, ang liabilities po natin, ang normal balance niya is credit. So, lahat po nung nasa debit ay mamaminus. Tingnan nyo po yung cash. Nagpakita na po siya ng kanyang kapangyarihan. Yung debit niya pong 20,000, ayun, yung running balance niya for June 1 is 20,000. Ngayon, pagdating po ng June 1 ulit, meron siyang ginastusan, which is nagbayad siya ng rent expense na 2,000. So, deduction po yan kasi debit minus credit, ayan po siya. Okay? Okay, so tapos na natin ito. Kulayan na natin ang mundo. Makulay dapat ang mundo, but ayaw. So, next transaction is gas and oil expense and cash, 1,500. So, dito po, ilagay mo na kaagad, 6,300. Diba? 6,319. Okay, so, expense ito. So, magiging siyang minus. Magiging siyang minus, that is 1,500. So, hanapin mo na ngayon doon yung gas and oil. Ito po siya. So, meron siyang 6,319. Reference natin is JJ-1. The amount is, kano ba? Nakakalimutan ko na. 1,500. Okay. Okay po. So, ayan. Next. Next transaction. Tapos na tayo dito. So, mabilis lang naman mag-post. Ito yung mga medyo mahirap dito, guys. Next transaction natin is, maybe this one is number 5, diba? Sabi niya, account receivable and service income. Nag-perform siya ng services, pero hindi siya binayaran. So, ilalagay natin dito, account receivable. Hanapin mo na kaagad yung account receivable. So, first transaction involving account receivable is June 5, amounting to, ayan, JJ-1 pa din. And then, amounting to 4,500. So, ano ang counterpart niya? The service income. So, first time din dito kay service income. Ang reference niya is JJ-1. Wala po siyang debit ha. Credit po siya is 4,500.
Diba, ang bilis lang mag-post? O, ayan. Basta po ang tatandaan po dito, hindi po kayo dapat magkakaroon ng, hindi po dapat kayo makakalimot. Tandaan po yan. So, ano ba ang mga elements ng posting natin? May ilang columns din po siya, pero wag ninyong kalilimutan. Galing lang po siya sa journal. Kasi nga, di ba, sabi natin, transferring journal entry information to specific ledger account. So, lahat po ng naandito, galing lang po kay journal. First, yung date natin, galing kay journal. Alun po siya. Yung particulars natin, magbigay ka ng simple explanation. O, copy lang dito sa journal natin. And then, yung reference, yan ang wala. Dahil nandito yan sa taas. Page number ng journal natin. Usually, may mga page number po yan. And then, yung debit entry, ayan po siya, yung credit entry. Ganun lang naman. Kung saan mo siya nakita, doon mo siya ilalagay. Ha? Next. Tapos na natin. Hindi pa ito tapos. The account receivable ulit, pero 6 naman. So, may nag-perform siya ulit ng services, pero hindi pa siya binayaran. So, again, JJ-1. Ay, bakit nagkaganito ito? Okay. Tapos, ang amount po niya is 2.5 naman. Okay. Service income, 6, 19, JJ-1, and 2.5. Huwag po kayong malilito dyan sa mga PHP na yan. Nalagyan ko kasi ng formula, hindi ko natanggal kanina. So, okay na ito. Baka malito kayo ha. Tandaan, may mga panglito dyan. Dalawang account receivable, magkasunuran na date. Baka hindi nyo ma-post. Okay. Na-post nyo yung isa hindi. Asigurado kayo. Next, another equipment and folder capital. So, ito na. Nilagay niya yung kanyang sariling equipment doon sa business. The amount is 5,000 pesos. So, hanapin mo ngayon yung equipment. Ito siya. The date is 7/19. Then, again, JJ-1. Assuming lahat ng JJ-1 ito, 5,000 pesos. The fair market value. And puntahan mo yung kanyang capital. 6,719. Capital niya is JJ-1. And naglagay siya ng capital, which is 5,000 pesos. Okay, so next transaction. Ganun lang po ang pagpo-post ha. Kulayan nyo na yan para hindi kayo malito. Next transaction is the payment of salaries, which amounts to 2,800. Okay, so lagay mo dito, salaries expense, 6/10, 2019, and particulars reference is, again, JJ-1. The amount is 2,800. Okay. Ano ang counterpart niya? Nagbayad siya ng sweldo, syempre, cash. Yan. So, magiging siyang 610. Ayan, nagkamali na ako. Saan ko ba nasulat? 610, 19, salaries, expense. The amount is 2,800. Okay, so next transaction na ipopost. Ito yung medyo mahirap lang dito kasi pabalik-balik kayo. Supplies and cash, 1,200. So hanapin mo yung supplies. Kailan ba ito biniling supplies na ito? 12. So ilagay mo dito 6, 12, 19. Reference niya is, sir, bakit yung iba hindi mo na nilalagyan ng particulars? Kasi po, nasa journal na siya. Yung cash, nilalagyan ko kasi nga for the purpose of our cash flow. Mamaya yan. So, debit natin is, for the purchase of supplies, 1,200. So, since cash ito, ilagay mo dito, 6, ano bang date yun? Kakalimutin na ako. 6/12. 6/12, supplies is 1,200. Okay, so 6/12, 19, supplies, purchase of supplies. Purchase of supplies, although operating ito, pero ilagay na natin dito. J-1, and the amount is, oh my God, nakakalimutin na ako, 1,200. Okay, so next transaction is number 15. Sa number 15, accounts payable and cash yung involved, amounting to 2,000. So, hanapin mo dito. Ito siya, accounts payable. So, ilagay mo na dito, 6, 15, 19. Okay, again, page 1 pa din siya. Accounts payable.
Nakalagay 2,000 pero nasa debit. Okay. Ibig sabihin po, nagsettle siya ng portion ng kanyang utang which is 2,000 pesos. So makikita nyo po dito, ang balanse na lang po ng kanyang utang is 8,000 kasi nagbayad na siya ng 2,000. So dito nyo makikita that since accounts payable is a liability, credit balance po siya, lahat po ng entry dito sa debit ay ima-minus po, meaning nagbabayad na po siya ng kanyang utang. Okay, so yung counterpart niya which is the cash na nasa credit, ilagay natin dito 6, 15, 20, 19. Tama ba? 15 ba yun? Ma. 6, 15, 19, payment of creditors. JJ das 1 and 2,000. Okay? So, yan po siya. Next. Mag-negative na tayo ng cash natin. Next, we have here receipts of cash. Ito yung nangutang siya sa bangko. Natakot siguro siya, mauubos na ang pera niya, diba? So, sa 20, nakatanggap siya ng cash and nag-issue siya ng notes which is 10,000. So, lagay natin dito 6, 20, 19. So, ilagay natin loan proceeds or loan proceeds. Kasi po, meron po yan dyan sa which is 10,000. Notes payable, lagay natin dito 620, 2019. Although dapat hindi na po nilalagyan ng mga 2019, 2019 na yan, pero dito kasi naka-Excel. Makukonsider lang siya as number. So, the reference is again, wala na tayong ibang gagamitin. JJ-1, debit entry, credit po siya, 10,000. Okay? So, matatapos na kaagad natin ito. Mabilis lang po talaga maggawa nito. Sabi ko nga sa inyo, in your assessment, you can actually answer relative questions in less than 1 hour. Folder drawings and cash. O, nag-withdraw. So, may involve ulit na cash, 1,200. So, drawings. Lagay mo drawings, 1,200. JJ-1. Anong date niya ba ito? Ang date niya is 21. 6/21. 6/21. 19. JJ-1. So, folder capital, folder drawing, 6/21, 19. Particulars, reference JJ-1. Debit is, magkano ba yun? 1,200. Next. Sobrang bilis lang yan. Tapos na kaagad tayo. Next, we have here account receivable and service income. So, he performed services but the company or the entity na nag-acquire ng service niya ay hindi nagbayad. So, 2,000, 2,000. Hanapin mo na kaagad, account receivable. Anong araw ba yun? 25. 25. Ano bang mga message ninyo? May nagchat-chat. Sir, yung interest po ba ng loan at the end of the month hindi i-record? Sa end of the month na natin, skip muna natin siya. Accounts payable. Nakashare na po ba ako? Nakashare? Nakikita nyo na? Yes po, sir. Yes po. Palakihin nga natin ito. New share. Nakashare ako ba? Nakashare naman, di ba? Nakashare po ba? Pa-chat naman Yes kung po, nakashare yes ako. po. Baka wala. Pero dun sa ating live studio, nakashare ba? Tingnan nga natin. Meron. Although wala namang viewer. Okay lang yan kasi nare-record ko lang yan doon. Okay, so continue. Account number 25, account receivable 2,000, service income is 2,000. So 25, 6, 25, account receivable 19. Kalimutan ko tuloy. Magkano yon? 2,000. And then service income 625, 19. Credit siya, 2,000. Okay, so
Ganyan po siya. Parang wala nga. Teka lang ha. Miss Annalisa Asuncion. Ay, umalis siya. Miss Annalisa, may nakashare po ba sa screen? Nakashare po ba yung screen ko? Yes Opo. po, sir. Yes. Opo, sir. Hindi ko marinig, ma'am. Yes po. Okay na pala. Sige na, ma'am. Na-wonder lang kasi ako kasi hindi ko makita. Okay na po. Okay. Continue natin. So, nasaan na tayo? Baka may kalimutan tayo, ha? I-post na natin yung service income. Kasi ang gagawin po natin ngayon is one full accounting cycle and pag natapos natin hanggang alas 12, yung merchandising naman. Nandito na po yan, merchandising. So, asa na tayo? Number 28. Cash and account receivable. So, balik ka ulit doon. 28. Ano ang ibig sabihin noon? Meaning, may nagbayad na po sa kanya doon sa pinadalhan niya ng bill. Receipts. Receipts from, ano ba ito? Receipts from creditors. The answer is, teka, kalimutan ko na naman. 1.5. So, napakadalang lang ng pagdating ng pera sa kanya, di ba? Pero, at least marami siyang mga pautang. So, receipts from creditors, 1,500. Asaan yung kanyang magiging counterpart? Dito po sa account receivable. Magiging na po itong credit. 1,500. May nagbayad doon sa kanyang mga pinadala ng billings. So, 1,500. Next, ito na. Ito na po yung madugo. Marami-rami. Utilities natin is 1,700. So, hanapin mo yung utilities natin dito. 630, 19. JJ, that's 1 pa din. 161. The answer is 400. Next is gas and oil, 1,400. O, dalawa na ang entry niya. Marami siguro itong mga ginagawa. Diba? Okay, so 1,400. Okay, next natin is the salaries expense, 2,400. Okay, dalawang beses din siya nagpasweldo. Okay, so 2,400. Tama ba mga compute nila? Okay. So, cash is 6,500. Payment of various expenses. Ito yung magiging ano nyo dito. 630, 19. Payment of various expense. Assuming na nasa page 1 pa rin siya. JJ-1, 6,500. Okay, next. Last na transaction. We have here cash and service income, meaning nag-perform siya ng services at binayaran din siya ng cash. Okay, hanapin natin yung sa cash. 630 pa din. So, lagay natin service rendered on cash. Huwag nyo na lagyan ng cash. Okay na yan. 4,000 pesos. And then, the service income, 630. 2019. Again, JJ-1. Tapos, 4,000. I hope na, ay bakit ganito ito? ₱4,000. I hope na naintindihan nyo yung pagpo-post. Kasi po, mga sir, ba't ayaw na? Okay, so ngayon, eto na po yung mga balanse po ng ating, assuming na ang ating ginawang posting po, na i-post natin siya, assuming na tama, eto na po yung mga ending balances ng kanilang mga account. So, cash is 18,300, kasi sabi niya dito, basahin po natin yung may interest. Ayan, sabi niya doon, ano ba yun? Open loan account from the bank and receive the same 10,000. Issued 10 checks bearing 1,000 interest payable.
at the end of the month. So, ilagay mo siya sa 30. Anong nilagay niya? Interest payable. Interest payable at the end of the month. So, ibig sabihin, binayaran niya ito. Magiging siyang, ano mga sir? Interest expense. Well, actually, dapat na-record natin yung interest payable. But in my case, in-skip na natin siya, di ba? Para hindi na magulo yung ating record. Interest expense na lang and cash. Sir, bakit ganun? Sabi mo, kailangan lahat ng transaction i-record. May mga style naman po yan. Pagdating po ninyo sa inyong mga sariling mga company, sa mga kanya-kanyang company, may mga style naman po yan. Sometimes, nag-deviate tayo doon sa rulings, pero hindi naman nag-deviate yung ating performance. So, 1,000. So, meron pa tayo ditong cash, 1,000, and interest expense, 1,000. So, balikan mo ngayon yung iyong cash, interest expense. JJ, das 1 pa din. The amount is 1,000. So, ito kopyahin mo para magbawas ulit siya. Okay, so ano ba yon? Yung isang nadagdag, which is the interest expense. Ito pala yung nakalimutan ko, 507. Interest expense. $630. The amount is 1,000. Okay. So, ngayon, ito po yung mga balanse nila ha. Hindi ko muna kayo ina-advise na mag-double line kasi meron pa po tayong tinatawag na adjustment. Pag nag-adjust po kayo, baka matamaan pa po dyan yung may double line na kayo. So, magkakaroon po ng sira yung inyong gawa. So, wag muna kayong mag-double line. So, ngayon, ano na ang sunod after the adjustment? After the preparation ng trial, ng posting natin or ng ledger. Pag open mo ng ledger, makakakuha ka ng mga balanse. Ang susunod mo na dyan is to prepare your trial balance, mga sir and ma'am. Ha, pag sinabi nating trial balance, ibig sabihin lamang yan, may mali dito. Hindi nagbalance yung gawa natin. So, pag sinabi nating trial balance, mga sir and ma'am, ibig sabihin, sine-check natin yung equality ng debit and credit natin after the posting process and procedure. Yan po yung gagawin po natin dyan. So, unahin po natin yung cash natin. Dito kasi meron tayong hindi dito na ilagay, which is the interest expense. Interest expense yung hindi natin nilagay. Ito yung mahirap dito kasi may mga may formula. Baka hindi natin makuha. Interest expense, ito ay equals doon sa pinakababa. So, 55,000 dito, 43,000 dito kasi may hindi pa nakukuha. The service income. Nag-56 dito, 55. So, may 1,000 tayong kulang. Tignan natin kung nasaan. Yan ang masakit sa notes payable is 10,000. Capital natin is 25,000. Folder drawing is 1,200. The service income is 13,000. Salaries expense, 5,200. Rent expense, 2,000. Utilities expense, 1,700. Representation expense, 600. Transportation expense, 400. Tama ba? Then gas and oil, 2,900. Then the interest expense, which is 1,000. So pumasok naman siya dito. So why is it that meron tayong 1,000 na kulang? Yan po ang hinahanap natin dito ngayon. So, dapat yan ay balanse, mga sir and ma'am. Pag hindi po yan balanse, may problema po talaga tayong malaki. Biruin mo 1,000, bloated po tayo. Then, nasaan na ba? Yung ating expense na 6,300, ayan, nandito naman po siya. Then, ano pa? Then, 2,800. Yun siya. Then, 1,200. Tandaan po ninyo ha, baka may interest expense naman is... Okay, tama. Baka nga hindi naka-add sa formula.
Imposibleng magkamali tayo dito. Lahat naman natin inisa-isa. Okay. So, tama nga. Sino ba yung... Dahil dyan, may ano ka sa akin. May punto ka sa akin. So, balanse tayo. Nakakatuwa pag nababalanse, di ba? Alam ko na experience nyo na yan. Pag hindi nagbalanse, hinahanap nyo talaga yung problema. So, ayan. Nagbalanse na po tayo. Sa Excel, madali lang kasi habang nagpo-post ka, nakukuha mo na yung balanse dito. Ngayon, so since balanse po tayo, ang trial balance po natin, dinidevise po natin siya to check the equality of your debit and credit. Ngayon, ang trial balance po, may sunod pa po dyan. Di ba? First trial balance, may sunod pa po dyan yung ating pong adjusted trial balance. But in our case, hindi po muna tayo magkakaroon ng tinatawag nating adjustment for now. Doon po tayo sa worksheet mag-a-adjust. So, tingnan po ninyo ang ating setup ng trial balance. Meron po siyang resemblance doon sa ating chart of accounts. Ayan, di ba? Nga lang, ang ating chart of accounts ay walang debit and credit entry. Pagdating kay trial balance, ito po siya, meron na po siyang debit and credit amount. May exact amount pong mga nakalagay dyan. Ngayon, pagdating po dito sa cash, debit sila lahat. Kung makikita mo, normal balance ng cash, nandito siya. Normal balance ng ating liabilities, nandito siya. At saka yung capital, you except sa drawings. And then lahat po ng expenses ay ang normal balance din po nila ay nasa debit. Next. Pagdating po sa ating, ano na ang sunod? After ng ating trial balance, remember po sabi natin, di ba, ang ating trial balance is your gateway in creating your financial statement. The financial statement is composed of, number 1, ating income statement, balance sheet, cash flow, at saka statement of changes in equity. So, 4 po yan. Always remember that. So, meron tayong statement of financial performance. Yan po yung income statement natin. Statement of changes in equity. And meron din po tayong financial performance. Ano, mali yan. Financial position. Or balance sheet po ang tawag natin dyan before. So, statement of financial position includes, number 1, the assets, the liabilities, and the owner's equity. These are considered permanent account, permanent in nature. So, hahatiin po natin ang ating trial balance. Your trial balance must be separated in 2 parts. One is the permanent account and the other one is the temporary accounts. Uunahin po natin diyang aalisin yung mga nasa temporary accounts. Ano-ano yung mga yon? Magsisimula po tayo dito sa income. So, the service income is 13,000 pesos. Diba? 13,000. Lagyan ulit natin to ng currency. Para nasa-separate ang kama. Kaso nga lang, nilalagyan niya ng dolyares. So, hindi po tayo dollar ha, peso tayo. Okay, so, lagyan mo ngayon dito yung mga expenses mo. Ano-ano yung mga yon? So, salaries expense is 5,200, 2,000, 2,000, 1,700, 600, 400. Gas and oil is 2,900. Mag-insert ka pa ng isa kasi meron pa po tayong, alisin mo ito dito, Control X, then ilagay mo siya dito, Control V. Maglagay ka dito ng 1,000 for the interest expense. So, hindi na naman siya nasali. So, ang gagawin mo na naman is, baguhin mo na lang yung formula. 39. Okay, so, nasobrahan na po siya ng, nag-negative na po siya. Yes, that is possible. There are instances na ang income ay mas mababa sa ating, anong tawag dito? Your income is negative. Wala pa kayong na-experience niyan, di ba? Ay yung kay JJ Summit, kung ginawa na niyo yung kay JJ Summit, income noon ay negative. So in this case, you will observe 13,000 lang yung kita ng company pero nag-negative po siya. Mahilig po dyan yung mga business eh. Sabi niya, negative kami. So wala na silang babayarang tax. Di ba? Pero ngayon, hindi na po ngayon yan umubra. Sabi ng ating Senado, 3 taong ka ng negative pero buhay ka pa din. O pues, gawa natin ng 2% na minimum tax.
Kumita ka sa hindi, may 2% kang contribution tax. Okay. So ito, nag-negative siya ng 800 pesos. Kaawa-awa naman, di ba? 13,000 lang kasi yung kinita. Ang laki ng pasahod sa mga tao, rent. Yan, mahirap talaga magnegosyo guys ng, anong tawag dito, ng merchandising. Kasi hindi ka pwedeng magpataas ng presyo. Okay, so next. Isa sa mga composition nito, kaya po ito sinusunod-sunod natin. Bakit? Hindi ka naman pwedeng mag-prepare na ng financial position na hindi ka pa nagpe-prepare ng income statement at saka statement of changes in equity. Mahihirapan ka, di ba? So dito, folder capital, statement of changes in equity, ang element lang po niyan is the capital and yung additional capital kung meron man, and of course yung net profit. In this case, hindi po siya net profit kundi net loss. So ano po ang mangyayari sa kanya pag net loss? Hindi po siya add mga iha, kundi magigi po siyang less. So aalisin mo na po itong ating add dyan. Ilalagay mo itong less na ito dito sa una-unahan. Kasi po less po siya. Nag-negative eh. So the beginning balance of the Mr. Folder capital is 20,000. Again, magiging siyang currency. Tanggalin natin yung ayan. So, 20,000 the initial investment, then followed by the 5,000 worth of equipment na inilagay ni Mr. Tawag dito, Mr. Folder. So, the total niya is 25,000. So, magiging itong 5,000 dito. Ngayon, since meron po tayong profit loss, which is 800 pesos. Okay? And then the withdrawal, nag-withdraw pa kasi siya. So, meron siyang withdrawal na 1,200. Anong mangyayari po dito? Okay, so bakit na-darken ito? Ang ilalagay po natin dito mga sir and ma'am ay okay, so ang ilalagay, hindi po yan 19,600. Kasi po, 25,000 yung kanyang beginning capital, 20,000 plus 5,000, 25,000 minus 2,000. Magiging na lang po itong 23,000 pesos. Equals, ano bang magiging formula natin dito? Teka lang. Magiging siyang equals, ito, plus yan, minus, sana tanggapin ang formula natin. Hindi, ayaw. I-manual na lang natin. Ayan, ayaw niya na. I-manual na lang po natin. Ayaw niya ring ma-delete. Aba, tigas ang ulo nito ah. I-manual na lang po natin siya. So, ang mangyayari dyan, folder capital, beginning capital, is 20,000 plus 5,000, magiging siyang 25,000. Since net loss po siya ng 800, plus nag-withdraw pa siya ng 1,200, that is 2,000. So, 25,000 minus 2,000, the answer is 23,000. Okay? So, yan na po ang kanyang ending capital. Instead na tumaas, nag-shrink po ang kanyang company. Why? Kasi nga po, nag-loss nga siya. Tapos, kumuha pa siya ng pera sa company. But somehow, during our discussion, na-explain ko na ito sa inyo kung ano ba yung mga nature nitong mga transaction na pagka may ganito. So, ngayon po, ang gagawin na po ninyo is what? Tapos na kayo dito, di ba? Naubos na ito dyan. Ilagay mo, 17,300. Ayun siya, di ba? Account receivable, wala namang ibang receivable, so 7,500. Then the supplies, 1,200. Total current asset, o bakit hindi ito nag-add? Para mabilis tayo. Okay, so ngayon, 26,000. See, automatic, dolyaris agad. Okay, so 26,000 yung kanyang current asset. How about the non-current asset? Non-current asset, wala na pong ibang non-current asset dyan, kundi yung kanyang equipment amounting to 15,000 pesos. So, the total asset of the company is 26,000 current and 15,000 non-current is 41,000 pesos.
Again, tingnan natin yung liabilities niya. Pag pray ninyo na hindi ito dapat maging negative or dapat balance ito. The current payables are 10,000 plus 8,000, that is 18,000. The total liabilities is 18,000. How about the folder capital? 23,000. So ito, i-add na natin ito. Equals sum of netong dalawang ito. Ay, ito lang plus ito. The answer is 41,000. So balanse po. So ipagdarasal ninyo lagi na makukuha ninyo ang balanse. Otherwise, pag hindi po kasi yan nagbalanse, medyo may problema po kayo. So babalik at babalik na naman kayo. Now, ano na tingnan po natin. So ang ating revenue, dapat po ang ating dapat po ang computation nyo ng cash flow natin ay mag-equal po siya sa 17,300. Okay? Dapat po mag-equal po siya sa 17,300. Paano kaya yan? Gawa natin to ng paraan. Okay, so paano yan? Dito lang po tayo magre-repair. Meron po tayong hinati-hati na po doon sa ating cash flow. Ayan. Ang ating cash flow ay meron tayong operating activities. Anything under the sun, basta relative sa operation that is under operating activities. Yung cash in and cash out niya dyan. And then, we also have financing activities. So, ano yung mga financing activities? Nandito yung capital, paglagay ng capital, pag-withdraw, kung nag-loan, nagdagdag ng pera sa bangko, so that is under the financing activities. While yung sunod po natin dyan is the investing, funneling of your asset, your cash asset to another form of asset. Sometimes, depreciable assets yung mga yan. So ngayon, ano ilalagay natin dito? Cash flow from operating activities. Ano-ano yung mga yon? Ito yung madugo. Pero ako ang inuuna ko kasi dito before is yung mga madadali. So ililabel ko po ang aking ledger. Ano ba ang gagawin ko dyan? Label ko yan. Initial investment, so that is investing or financing. Label natin siya. Pagka investing, isulat natin siya at yellow. So that is financing activities. Rent expense, expense, purchase of supplies, payment to creditor, that is operating, mga iha-iho. So ilagay natin green. Loan proceeds, yellow yan kasi that is under ng ating financing activities, including yung drawings, receipts from creditor, saan na ba yun? Receipts from creditor. So revenue. Madali lang po. Pag sinabing ganyan, pag sinabing revenue, hanapin mo dito. Ito ba yun? Hindi. Kasi yan yung investment niya. Ito ba yun? Hindi rin. Loan proceeds pala. Bakit loan proceeds? That is kulay green. Mali na ako. Ulitin natin. Initial investment, yellow. That is financing. Loan proceeds, yellow. That is financing. Ngayon, pag green, itong mga ito dapat green. Mag-green sila. Okay, so tatlo lang yung okay, so balikan natin. Kapag kayo po ay nakakita ng cash in, meaning pumasok na pera, isa dyan yung revenue. Ano yung mga revenue dito? Ito lang, di ba? Receipts from creditor and service rendered. 4 plus 1, 5, that is 5,500. So ilagay mo dito, revenue is 5,500. How about yung ating payment of various expense? So magla-lump sum ka na po dito. Payment of various expense, unahin natin itong rent expense. The amount is 2,000 plus another expense 1,500 plus another expense 2,800. Ano pa? Purchase of supply, payment to creditor, receipts from creditor, payment of various expense 6,500. So the total interest natin, expense din yan. So, plus 1,000. The total is 13,800. So, pasensya na kayo dito. Minumove ko lang ito. 13,800. How about the purchase of supplies? Meron tayo doon. Nakita na kaagad. The purchase of supplies amounts to 1,200. 1,200. Payment due to creditors. Kano yon? Payment due to creditors.
So, nakuha na natin to, nakuha na natin to, nakuha na natin ito. The supplies, nakuha na natin. Payment due to creditors, 2,000. $2,000 plus wala na. So, 2,000 lang. Total cash flow, i-compute na natin ito. So, 500 lang. Is it positive, negative? Negative. So, baliktarin natin ang formula para mag-negative sila. Usually po, ang operation, nagni-negative talaga yan. Puro yan, palabas ang pera dyan eh. So, negative 500 pesos. So, cash flow from financing activities. Folder capital is 20,000 lang po siya ha. Hindi po 25 kasi yung 5,000 po doon is the equipment. Folder drawing is 1,2. Loan proceed is 10,000. So, anong gagawin natin dito? Magiging po siyang equals sum of folder capital plus loan proceeds minus withdrawal. 28,800. So, dito, total cash flow. Ang mangyayari po dyan is kulang tayo. May kulang tayo dito, kaya hindi siya mag-i-equal. Ano kaya sa palagay ninyo ang kulang? May nakakaalala ba? Mag-chat kayo para makikita natin yung sagot ninyo. Baka may nakalimutan po tayo. Mas maraming head, mas maganda. So, ito po ang ipopose natin, 20,000, 10,000. The loan proceed is 10,000. So, 20 plus 10 minus 1, 2. 20 plus 10 minus 1, 2. Magiging siyang 28,800. Tama naman. How about yung revenue natin? Ang revenue natin is 1,500 plus 4,000 is 5,500. So, minusan natin siya ng rent expense, 2,000 minus another expense, 1,500 minus 2,800 minus 2,000 payment minus 6,500. Bakit ganon? 8,800 kasi dito eh. May nakalimutan yata tayo dito sa cash flow natin. Tingnan ko ha. So, 2,000. 2,015. 2,800 plus 6,500. 8,800. Patingnan nga dyan sa inyong mga gawa. Baka mayroon kayo dyan. Mahirap maghanap ng ano. Ito yung mahirap dito eh. So, i-add natin ulit itong ating ledger. So, ito yung mga ito. Number 1, i-add natin ulit para hindi mahirapan. 2,000 plus 1,500 plus 2,800 plus 6,500 equals 12,800. Bakit gano'n? Nagbabago-bago siya ng compute. Dalhin nga natin ito doon malapit sa kanya. Ilapit natin siya dito. Aw. Nangyari, bakit may kulay ito? Bakit nagkakulay ito? Okay, so initial investment niya is
20,000. Hanapin natin ang mali dito. The initial investment is 20,000. So, ilagay natin siya dito kay investment. Capital, 20,000. Rent expense, 2,000. Ayan na, mag-compute na tayo. Rent expense, 2,000. Another expense plus 1,500 plus loan proceeds, hindi. Drawings, hindi. Receipts from creditor, hindi din. Payment of various expenses, 6,500. Equals 2,000 plus 1,500 plus 6,500 equals 10,000 lang ito. 10,000. Assuming na correct ha. And then yung ating purchase of supplies, dalawa kasi yan eh. Tama ba? Saan na ba yun? Rent, expense, and purchase of supplies, 1,200. Plus payment of loan proceeds, drawing, payment of creditors, payment of various expense. Guys, pakitingnan ha kasi baka naduduling na ako dito. So, 1,200 lang yung supplies natin. Then, payment of creditors. Meron pa naman tayong 31 participants dyan. Baka pwedeng tulungan nyo na ako dito para maka-move na tayo. Then, yung ating payment to creditors. Payment due to creditors. Payment to creditors, 2,000. So, ito okay na ito. Nagawa na natin sila ng paraan. Hindi. Ay. Ito yung mahirap dito. 2,000 plus 1,500 plus 2,800 plus 6,500. 12,800 nga. 12,800. Purchase of supplies. So, okay na to. Saan galing tong kulay-kulay na to? And okay na rin to. Sir, pacheck Then, po nung formula purchase sa of supplies na ilagay na natin. Okay na. Yes, Ma'am operating. Teresita Ligaspi. Sir, pacheck po nung formula dun sa total cash flow ng Then, yung payment to operating creditors. app. Payment to creditors. 2,000. So, okay na. Then, drawings. 1,200. Ayun na siya. Then, 20,000. Okay na siya. And then, yung 10,000 na loan proceeds. Okay na siya. And then, yung 1,500. Receipts from creditor na 1,500. Receipts. So, 1,500 plus 4,000, 5,500. So, okay na siya. Okay na siya. Okay na siya. Ang hindi na lang okay ay interest. Kaya, plus 1,000, magiging siyang 13,800. 13,800. So, okay na tayo dito. Bakit nagkakaganito? Total natin siya ha. Equals sum of hindi pantay. OMG, ano nangyari sa atin? Dapat ang result nito mga Sir, iha, pakicheck mga po iha yung ay formula ng ano. 17,300. Lahat naman na natin na i-post, di ba? Lahat na natin na i-post. Pakitignan nga, baka may mai-add kayo. Ayan, yung total po ng total cash flow, sir, from operating, 11,500 po cash flow from operating. Yung interest expense po, sir, hindi pa po ata. Paano nangyari, Ma'am Brizuela? Mali ang formula natin. Sorry naman. Gutom na. Mali ba? So, tama ba tayo dapat? I-manual na nga lang natin ito. Nakakabwisit naman, di ba? 13,800 plus 1,200
Dito pala tayo natatagalan. Tama na pala tayo eh. Plus 2,000 equals 17,000 minus 5,500. 11,500 nga. Oh. Diyos ko. Ito ba ang mali? 11,500. Negative 11,500. So, minus, tama na. Salamat sa inyo kasi mabuti na lang nandyan kayo. Saan galing tong kulay-kulay na ito? Delete natin yan kasi nakakalito. Okay, so bumalik na tayo sa 17,300. Dito tayo natagalan. Ano ba yan? Sayang yung oras natin. Guys, may technique akong ituturo sa inyo. Yung technique ko dyan, kapag nakagawa na ako ng, okay na tayo dito sa cash flow ha, pasensya na kayo na pati ako nalito. Sa formula lang pala. So, dito sa ating, basta tandaan ninyo, ang pang-check nyo dyan is kung ano yung total ng cash ledger ninyo, yun din dapat magiging total nyo dito sa inyong cash flow. So, ayan siya. Ang mahirap lang talaga dyan is yung pagla-lump sum. So, kaya ang gagawin ninyo, mag-devise kayo ng strategy based doon sa kung saan kayo mas mapapadali. Okay. So, dito sa ating ginawa, ako may technique ako dyan eh. Kahit hindi ako gumawa nitong journalizing closing entries na ito, kasi pagulo lang yan, pwede na akong makapagawa ng post-closing trial balance ko. Paano yan? Ito, balik natin sa dati ha, kasi ang lawak. Ito, ginagawa ko na kaagad, kukunin ko na yung balance ng aking trial balance. Ito siya, di ba? So, kopyahin mo na yan. Tapos, ilagay mo na siya dito. Except ang capital, mga iha. So, pag nagkaganito. Formula lang pala siya. So, kopyahin natin. 17,300, 7,512, then 15,000. Enter. Yung accounts payable niya is 8,000. Wala naman tayong adjustment, di ba? 10,000. Dito nyo makikita na parehas lang yung gagawin natin kahit hindi ka maggawa ng ganyan. So, ano pa yung kulang natin? The capital. Huwag mong kukopyahin ang capital mo. Saan mo makukuha ang capital mo? Ayun na po siya, 23,000. Saan galing yan? Dito kay, ba't nawala to dito? Ayan. Bakit naging kulay ito? Teka ha. May virus na yata itong computer ko. So, naging siyang 23,000 pesos. Yun ang ilagay mo dito mga sir. 23,000 pesos. And then, yung balance po niyan, sigurado, equal yan doon sa ating balance sheet. Pag hindi nag-equal, sasakit na naman ang ulo natin. O, ayan, equal nga siya sa ating balance sheet. Okay, so, pwede mo nang i-skip ngayon yung journalizing, pero may points din po kasi yan eh. But when I do the when I perform the assessment during my time, ito talaga ang inuna ko. So yan, tingnan nyo, 41,000, 41,000 din dito. Okay, so paano naman itong closing journalizing entries? Ganun din po. All nominal accounts must be closed at the end of the accounting period. So paanong pamamaraan? I-journalize mo po siya. Lahat po yan, ang date ay 30. So, ano ang una mong i-close? Wala namang problema dito kahit anong unahin mo dyan. Dito po tayo magbabase sa inyong mga nominal accounts. So, since nandito, drawings, ano kaagad yung i-close natin? Drawings, unahin mo na yan. So, ilagay mo dito, tawag dito, folder, capital. Ano ba ang technique sa pag-close? Ito ang pinakamadaling technique dyan. Kung saan mo siya nakita sa iyong trial balance, diba? Ito folder drawings is debit o di-credit mo siya. Pero ang pang-partner ang lagi mong tatandaan. Pero madali lang naman tandaan yan eh. Ang drawings guys, di ba sabi natin, parang contra account lang ito. Dito mo siya kukunin kay capital. So, i-partner mo si capital. Guys, tandaan nyo yan ha. Yan lang naman yung medyo masalimuot dyan. Pero the rest, madali na. Folder, drawings. Okay. The amount is wag na muna natin lagyan ng PR. Pero ang PR niyan, hindi na po yung JJ. Hindi po siya galing sa journal, di ba? Galing po siya sa general ledger. JL naman siya. So, yung jowa nyo, tandaan nyo, si JJ at saka si JL. So, agano ang drawing niya dito? 1,200 lang. So, ilagay mo dito, 1,200.
Bakit hindi na naman to naka-currency? Hindi ako gaanong sanay gumamit nitong Office 365 na ito. Sanay pa rin ako doon sa dati. So ito, lagyan nyo na lang ito to close. To close drawing account. Mga ganyan. Kasi ledger na po ang kino-close natin. Ledger ng mga nominal accounts. So ano ang sunod? The service income, which is 13,000. Gross income ito. Hindi pa tayo magko-close ng ating net loss. Ano ang sunod mo dyan? Anong ipapartner natin dyan sa kanyang service income? Nasaan yung service income? Nasa debit? Nasa credit. So ilalagyan mo siya ng service income. Marami na sa inyong marurunong nito, kaya siguro next 13,000. Okay. So to close the revenue account. Revenue account. Okay, next. Ano ang isusunod nating i-close? Yung mga expense account naman, mga iha. So ano ang gagawin natin dyan? Partneran mo po siya ng income summary. Bakit sir income summary? Ano ibig sabihin niyan, sir? Kasi nga, di ba, ang sabi ko sa inyo, income summary is a contra account. Ginagamit lang natin siya, dito lang siya lumalabas para ma-justify natin yung pagkuklose ng mga temporary accounts intended for what? Intended for permanent capital accounts. So in this case, sigurado makikita nyo dyan, magsishrink talaga yung kanyang capital kasi nga bumaba siya, di ba? Dahil nga sa kanyang nalugi siya. So ang ating expenses are, kopyahin mo na lang ito, para mabilis tayo, hindi na tayo magtagal. Dito mo siya ilagay sa banda dito. Although wala siyang spacing. Oh my God, ito yung problema. Ganon din. Nag-editing din lang tayo. So, salaries expense, utilities expense, hindi na pantay-pantay, representation, and transportation, gas and oil. Mamaya makikita ninyo, paggawa natin ng post-closing trial balance, yun din lang yung magiging resulta. So parang ito, justification lang ng ginawa natin. So salaries expense is 5,200. Rent expense is 2,000. Then utilities 1,700, 600, 400, and 2,900, 1,000 ang interest. 100 lang. Ikipong folder capital, debit, ang credit po natin ay income summary. Bakit? Babawasan po yung kanyang capital amounting to, magkano yung net loss niya? 800 pesos. To close the loss account ni Mr. Capital. So let us proceed with the ipopost mo kasi ito, di ba? Journalizing, tapos posting ang sunod mga sir and ma'am. Ito po, General Ledger, lagay niya General Ledger -1 kung page 1 lang din o page 4 or something like that. Doon sa inyong assessment, page 4. Okay, so ngayon, may entry ka ng folder capital, folder drawings ng 1, 2. But somehow, maapektuhan kasi ito eh. Kuhain na lang natin yung kanyang, itong mga to. Kuhain natin. Dali natin sa ibang sa ibang lugar. Kasi pagka dito natin pinost, maapektuhan yung ating trial balance. Malilito tayo. So dito natin siya ilagay. Nagigets pa po ba? Gutom na? Pwede naman kayo mag-break, pero ako dire-diretso lang po. Kasi po mamaya meron pa po tayong merchandising accounting. So, pwede naman po kayong nito kasi naka-record sa ating YouTube. Okay, so ito yung kanyang entry before. Entry ito ng capital. So ang capital natin dito, meron entry ng, magdagdag tayo dito, ng isang column. May virus yata talaga tong computer ko. Shift cells down. Insert down. Okay, so ang date natin dyan ay 6/30/19. Tandaan po ang closing natin always. Parang sa pagtatapos ng mga relasyon ano po ito? Laging sa pagtatapos ng relasyon sa dulo. So ano ang entry natin nung unang-unang 6/30? 1,200 pero naka-debit. O ayan, may computation kaagad siya. Okay?
So, next po natin dyan is, hanapin natin, folder capital, folder drawing, wala dito. Ito, 800 pesos. Dapat po niyan, nasa debit na, ay nasa credit kasi kung nag-income siya. Pero since hindi siya nag-income, nilagay natin sa debit. So, pansin po ninyo, na-update na po yung ating capital amounting to 23,000. Tama ba? 23,000. Tama ba dun sa ating statement of changes in equity? 23,000 din ba doon? So, kung ganun po ang result, ibig sabihin, tama po ang ginawa natin. Clear ba? What else? So, na-folder capital, okay na yan. Yung drawings naman, isi-zero na natin siya. Since ang drawing po dito ay nasa credit, so lalagyan po natin dito ng credit, the result would be 0. Then, the date is 6:30. Tandaan po ninyo yan mga sir ha. During your assessment, dapat po, meron po talaga dyan nakalagay na 0. Meron pong entry dyan. Yung iba, nakahang pa rin siya. So, minamalian po yan ng assessor. Kasi po, ang tamang sagot po dyan ay 0. Tandaan po ninyo yan ha. Pag wala siya nakitang 0 dyan, o kaya ganyan, dash, means mali ka. Next, service income. Nasaan yun? Service income. Service income. Ito siya. 13,000. Pero nasa debit. So, entry ka dito ng 13,000. Wala nang formula. Ito ba ito? Nagkakaganito ito. Ayan, 0 na rin siya. Kopyahin na lang natin to. Although hindi na dapat pa ulit-ulit yan. Ito na hindi na JJ, kundi JL na siya. Okay, so 13,000, 0. Lahat lang naman po ito magsi-0 eh. So lagyan mo ng mga counterpart dito sa side na ito. Line. Ito 1,000. Okay, so close na natin lahat ng account. Pag gumawa ka nga naman ng post-closing trial balance, ano na lang ang natira? Eh di yun na lang yung naandun sa dulo. Hanggang capital na lang. Ito. Then the capital is no longer 25,000 but it became 23,000 pesos. So ito na po yung magiging result mo. Remember ha guys, ganyan lang. Kung ano po ang itinuro ko po dito sa ating services, ganon din po yung maituturo ko mamaya sa ating merchandising. Magbe-break po tayo ng kalahating oras lang, then pwede na kayong bumalik. Pero hindi ko i-stop yung sharing nito, even yung ating sa YouTube. Okay, meron kasi akong ginawa ditong worksheet. Ang worksheet po natin ay ito. Meron po siyang, may adjustment ako nilagay dito eh. Okay, so lagyan natin ito ng interest kasi hindi pa nga yata ito na dadagdagan ng interest expense. Yung kanina, interest expense. The interest expense is 1,506, tama ba? 507. So ito magiging 508. Ito ay magiging 509. Ito ay magiging 510. So ito po, worksheet po ito ni Folder Repair Shop. Lagyan natin ito ng services. Nasaan ba ito? Okay, so ito po yung kanyang magiging worksheet. I know hindi ko na naituro sa inyo in equity and cash flow. Ito po, hindi po ito. Ano yung use nito mga sir? Ang use po nito is to aid the accountant in the preparation of the financial statement. Kasi nga po ito sobrang dali lang. Transfer lang po ito. Okay? Now, assuming, magdadagdag po ako ng facts doon sa, or ng transaction doon sa ating folder to show adjustment. Ha? Assuming that hindi ko na i-journalize, diretso na kaagad tayo sa adjustment. But of course, yung adjustment should be journalized and posted. So assuming na na-journalize and na-post nyo na siya. So assuming that company, the folder repair shop, bumili siya ng prepaid insurance amounting to 12,000 and na-record lang siya during the kailan?
Na-record lang siya nung 30th of the month. Doon lang siya na-record. Mabagal yung kanyang bookkeeper eh. Pero 30th lang kasi siya naibili, doon din lang siya naka-record. So, ang gagawin natin dyan, idadagdag natin siya sa adjustment. Tandaan po yan mga sir, ha? Maglalagay kayo ng adjustment yan. Kasi kailangan po, updated po yung inyong records, yung inyong book. So, in this case, kung bumili ka ng insurance worth 12,000, ano ang pinambili mo? Yan. Inutang mo daw siya. Hindi ka naman talaga nagbayad eh. Inutang mo siya. So, ilagay mo dito, either notes payable. May insurance bang inuutang? Yes. Magbayad ka lang ng pang 1 month. O, pwede ka na. So, equal na ba ang ating, bakit hindi ito nag-automatic? Sure ba? Ayan. So, dapat magigipong equal yung kanyang adjustment. So, ano mga wala ko dito? Kumuha siya ng prepaid insurance, inutang niya. So, ang debit mo dyan is the prepaid insurance, credit is notes payable. Another entry. Kaso hindi na natin generalize, di ba? So, assuming na lang. Pero ito guys, tapos na ito ha. One full accounting cycle na yung ginawa natin. Dito na lang tayo sa worksheet. Ang worksheet kasi, pwede mo itong laro-laruin eh. Dito ka maglalaro. Wala nang journal, wala nang ledger dito. Dito na lang. So, the adjustment, nakita ninyo may adjustment. Bumili pala siya ng insurance, hindi na na-record. So, ilagay mo dito. Prepaid insurance, 12,000. Assuming 1 year, 1,000 per month. So, 12,000. So, hindi nagbayad. So, notes payable. Okay, what else? Ano ba mga nilagay ko dito? Wala na ba? Ayan, may depreciation. Accumulated depreciation. So, sabi dyan, the 15,000 equipment, compute tayo ng accumulated depreciation, assuming that the amount of your asset or the equipment is 15,000. Lagyan natin siya ng, kunwari, 3 years siya na maglalast. So, yung kanyang anong tawag dyan? Yung kanyang lifespan is 3 years. 3 years divided by times 12 is 36. Tama ba? So, magiging siyang 36 months. Yun yung kanyang divisor. Magkano naman yung kanyang magiging salvage value? Assuming the salvage value is, sabihin na natin 1,000 pesos. So, ang depreciable value niya is 14,000. Using the straight line method, paano po natin siya gagawin, mga sir? Ganito lang po siya. 14,000 divided by 36. 14,000 pesos divided by 36 months. So, ang kanyang depreciable cost per month is 388.87. Maghanap nga tayo ng example na kompleto. Sabihin natin ito ay, maghanap tayo ng example na eksakto ang amount para hindi kayo malito. Kahit ako nalilito eh. 15,000 minus, sabihin natin 500 equals divided by 36. Hindi pa rin. Sabihin natin 24. Hindi pa rin. 20 months. Ayan, 20 months. Sabihin natin 20 months. 20 months equals how many months? 20 months divided by 12. Hindi isang taon. 1.6. 1 and 2/3 na taon. So, okay lang yan. Si accountant, masalimuot din mag-compute, di ba? Gusto niya, isang taon lang yung tagal ng equipment mo. So, 15,000, this is the total cost of your asset, minus 1,000 equals 14,000. Ito yung depreciable cost ng asset mo. I-divide mo dyan equally yung 20 months. Magkano? 700 pesos. Okay. Sir, ano yung 700 na yan? Tandaan pag nag-compute po tayo, straight line method yung ginamit natin. Determine the total amount of your asset. In this case, 15,000. Magkano yung kanyang salvage value? After 20 months. 20 months lang kasi tayo. So, the salvage value is 1,000 pesos. Meaning, pag natapos na yung 20 months, ang value ng asset mo na yan, na equipment, is 1,000 na lang. Diba? So, ano yung i-compute mo na kailangan equal yung expense? 14,000. Because I told you this before, yang mga yan, hindi pag bumili ka ng equipment guys, hindi po ibig sabihin, automatic, i-reduce mo siya sa income. Kasi po, magkakaroon nga po tayo ng problema niyan sa BIR. Lalo kung yan ay mga milyon-milyon. Pero itong amount na 15, siguro pwede na. So, ano ang mangyayari dyan? Magkakaroon ka ng entry. Accumulated depreciation is contra account lang po siya.
parte pa rin po siya ng asset. Pero nagkakaroon lang po tayo ng tinatawag na contra account. So, anong gagawin? Hanapin mo na yung monthly. Kasi monthly ka eh. For the month of June, di ba? So, ilagay mo dito yung monthly. Ilagay mo sa credit. So, compute ulit. 15,000 minus 1,000 is equals to 14,000 divided by 20 months. Okay. So, the answer is 700 pesos. That is the accumulated depreciation. Then, dito po sa ating depreciation expense, ilagay mo po para balanse po ang iyong ginagawa. Ha? Pag hindi ka dyan naglagay ng expense, delikado ka. Okay, so may nilagay ako ditong supplies expense. Okay, the supplies expense, assuming, ang total supplies mo is 1,2. Assuming, nagamit mo na yung lahat-lahatan na supplies worth 1,000. So, maglagay ka dito ng 1,000 as supplies. And then, dito sa ating supplies expense, maglalagay ka ng 1,000. Okay? Ganun lang po yan ha. Nagjo-journalize tayo? Hindi na. Sa isip na lang tayo nagjo-journalize. Kasi ang sabi, 200 na lang daw yung natira sa supplies mo. Yun yung facts. Okay. Paano mo yan gagawin? So, recognize the expense amounting to 1,000 and i-credit mo yung supplies na asset which is 1,000. Okay po. So, ganyan po yan. Ano pa ang wala tayo? The insurance expense. So, ayan. Baka ito ay nakuha niya nung June 1, tapos na-record niya lang June 30, nag-mature. So, meron ka na kaagad 1,000. Then, ito, magkakaroon ka ng prepaid insurance na 1,000. Okay na ba? So, balance din tayo dito. Balance. So, ano ang magiging adjusted trial balance natin? Guys, kaya ito pinapagawa sa inyo kasi nga, ang ating worksheet, madali lang siya kasi pasa-pasa lang po siya ng mga account, mga amount, di ba? So, ano itong gagawin natin dito? Sunod mo na ngayon, transfer mo na. Adjusted trial balance ka na, pero be careful. Huwag kang transfer ng transfer, ha? Baka merong adjustment, hindi mo nakita. So, hindi ka nagbalanse. Ito, 17,300, then 7,500, then 1,2. Oh, ito na nga. Mali na ako. Ito po, since meron dito, debit minus credit. So, iyan po ay magiging 200 na lang. And then the prepaid insurance, instead of putting 12,000, ima-minus mo na yung 1,000. So, 11,000 na lang siya. And then the equipment, same pa rin po siya, 15,000. Sir, sabi mo may accumulated depreciation. Contra account po siya, nandito po siya sa kabila. Although part po siya ng asset, pero nasa credit po siya. Then, yung ating accounts payable, walang pinagbago, 8,000. Ang notes, mali. Ang notes payable natin is may pinagbago. Kasi credit dito sa adjustment, credit din sa trial balance, meaning add. So, magiging po siyang 22,000. Okay. How about the folder capital? Capital is still the same, 25,000. How about the folder drawings? Wala namang adjustment. So, 1,200. The service income is the same, 13,000. Gusto nyo ba pakitain to si folder? Assuming, naglagay tayo sa adjustment ng hindi na record na income, 20,000. Sabihin natin 10,000 or 15. Kikita siya ha. So, 15 plus 13, that is 15,000 plus 13, that is 28,000 pesos. So, ilagay natin, 28 yung kanyang kita. Then, the salaries expense and itong mga ito, kukopyahin mo na lang. So, 5,200, 2,000, 1,700, 600, 400, 29, and ito na, 700, 1,000, plus another 1,000, plus another 1,000, equals hindi balanse. What happened? Okay. Bakit hindi sila nagbalanse? Anong ginawa mo? Ulitin ulit natin siya. Ito naman. Ulitin ulit natin. Imposibleng hindi yan magbabalanse. O, yan nga. Hindi nga nagbalanse. Dito pa lang hindi nagbalanse. O nga. Hindi talaga siyang magbabalanse kasi dito sa nilagay nating 15,000. Ano ang counterpart? Lagyan natin sa cash, which is
another 15,000. Assuming cash na income niya. So, 17,300 plus 15,000, 17,300 plus 15,000 is 32,300. Assumption lang natin ito mga sir ha. So, balance na. Pero ang talagang totoo natin ditong pinakita is ito. I will send you this copy after the preparation, after neto. So, 83,000, 83,000. So, okay na tayo. Parehas lang, di ba? Sa income statement, ito na yung kukunin mo. Okay. So, cut mo na ito. Control C, ilagay mo na dito. Control V. 28,000 and then 15,000. Paano ito magbabalanse mga iha? Ang gagawin mo na po ngayon sa iyong income statement, wala lang kasta yung label, para magbalanse itong dalawang ito, anong gagawin? Since ito ay nag-income, so ilalagyan mo po ang debit mo ng, maminusin mo po yan, 28,000 minus 15,500 para magbalanse. So, 12,500. 12,500 is your net profit. So, 0. Magkano na? Pag tinotal mo yan, 28,000 pesos. And this one is 28,000 pesos. Label natin. So, ito yung balance natin. Balance din ito. Ito po ay profit. Then, ito po ay balance din ito. Okay. So, ngayon, nakita nyo na kung paano maggawa ng worksheet. Madali lang ang worksheet. Wala namang problema dito. Puro lang po ito transfer. Actually, pwede kang maglaro dito eh. So, ayan. Pag nandito po sa debit yung income, ayun siya. Ibig sabihin, income po siya. Pero kung nandito yun sa side na ito, credit, patay. Minus po siya. So, sa balance sheet, hindi na natin kukunin itong mga ito. Ito na lang. O sir, pwede naman palang ganyan, sobrang dali. Bakit iba po ang piniprepare mo? Kasi nga po, ito, aid lang ito ng accountant, tool. Pero yung ating mga ginagawa, yun po talaga ang sinasubmit kay BIR. Hindi po ito, ha? Okay, so i-add natin ito pababa. Bakit nagkakaganyan? Ito naman, kopyahin na lang natin. And dito, ilagay. O, hindi pantay. So, ano ngayon ang diferensya? Minusin mo lang yan. 66,000 pesos minus 55,700 equals, bakit 10? 3 naman ito. Ano naman kayong problema nito? Dapat po dyan, ito din yung lalabas dyan. 12,500 din dapat. Para mag-eksakto dito sa kabila. Tama ba itong compute natin dito? 5,2, 2,000, 1,700, 600, 400, 2,900, 700, 1,000. Ito na naman. Extra challenge na naman ito.